Hello everyone! So, today gagawa tayo ng Spanish style bangus sardines. Lately talaga naman nagki-crave tayong kumain ng bangus sardines. Kaya tara, gawa tayo! So, para sa ating mga ingredients, kakailanganin natin ng 2 kilograms of bangus, 2 medium size of carrots, pickles, extra virgin olive oil, olives, salt, oyster sauce, black pepper, and bay leaves. Oh, kailangan din pala natin ng garlic. So, ayan, mga sisi, ang dali lang ng ating recipe. Kaya, simulan na natin ang paggawa ng Spanish style bangus sardines. Let's go! At para sa kumpletong lista ng ating mga ingredients, please refer to the description box below. Gagamitin po pala ako mga sisi ng Instant Pot para lutuin ang ating Spanish style bangus. Pero if wala kayong Instant Pot, pwede rin kayong gumamit ng pressure cooker para lutuin ito. Or if walang Instant Pot or pressure cooker, pwede rin naman sa stovetop, pero medyo matatagalan nga lang ang pagluluto. At para sa ating mga business-minded na sisi, pwede rin po itong negosyo idea. At ayan na nga mga mamshi, sinimulan na nating balatan ng ating carrots at i-prepare ang ating mga ingredients para sa recipe ito. Excited talaga akong gawin tong recipe na to kasi talaga namang takam na akong matikman ang Spanish style na bangus. Kasi naman lagi itong dumadaan sa ating newsfeed sa ating SOCMED accounts. So talaga namang nakakatakam. Yun nga pala, linagyan ko rin ng design ng ating carrots para naman maganda sa presentation pag kinain natin ang ating sardinas. Talaga namang excited na akong tikman to kasi last month ko pa to gustong gawin kaso nawalan kami ng time nung umuwi kami sa Pilipinas. Nawalan kami ng time para mag-prepare nito. Maraming inasikaso at maraming nilakad. At saka, mas enjoy naman na kumain na lang muna sa labas para matikman natin ang ating mga kini-crave. Kaya naman, pagkabalik natin dito sa bahay, bumili agad tayo ng bangus para magawa na natin itong ingredients na to at para matikman na rin. Kung mapapansin nyo mga sisi, talaga namang real time ang ating ginagawang paghihiwa at pag-prepare ng ating mga ingredients. At ayan na nga mga sisi, mukhang aabutin tayo ng 3 oras sa paghihiwa at pag-aayos ng ating mga ingredients para sa ating lulutuing recipe. Ano sa tingin nyo? Masyadong mabagal ba o bilisan na nga natin ang paggawa ng ating recipe? At eto na nga po, magbabalat naman tayo ng ating bawang. Mukhang nga abutin din tayo ng 2 oras sa pagbabalat ng ating bawang. Opo, at talaga namang kinareer ko ang pagbabalat ng ating bawang at gumamit po pala ako ng 2 garlic head sa recipe ito dahil nag-hoard tayo ng bawang the other day nung nag-grocery tayo. At ayun na nga mga mamshi, so itutuloy ko na ang aking kwento kanina. Nagbakasyon nga kami sa Pilipinas ng 1 buwan. At talaga namang naramdaman namin ang pagbabago ng panahon. So, sobrang init. Matagal kami naman talagang hindi nakauwi. Tapos na tayo mag-prepare ng ating mga ingredients. Ilalagay na natin ito sa ating Instant Pot. Ang unahin natin lalagyan ng carrots sa ilalim para hindi dumikit yung isda sa ating pot.
Isasalansan lang natin yung ating mga ingredients sa pot. Lalagay tayo sa ilalim ng halos kompletong ingredients like yung carrots, yung garlic, black pepper, bay leaves, and then lalagay na natin yung first layer ng isda, and then i-add natin yung salt and olive oil, and then yung oyster sauce, and then ganun, ulitin natin para sa second layer. At ayun nga, ang aking nagamit na olive oil dito ay 3 cups. Medyo madami-dami yung aking nagamit na oil, pero kung gusto nyo gumamit ng 2 cups, I think it's okay din. Kasi yung akin, medyo malalaki yung slices ng bangus. Ibrinahin ko na din pala yung bangus natin ng almost 1 hour sa salt and water. So, ayan na nga, sinasabi ko, medyo malalaki yung pagkakahiwa ko ng bangus, kaya medyo mataas yung level ng olive oil na nagamit ko. So, kung meron kayong bangus, medyo liitan nyo yung inyong pagkakahiwa para mas madali rin itong ilagay sa bote. So, ayan na nga mga sisi, i-layer lang natin yung ating mga ingredients. And then, i-on na natin yung ating instant pot. Naglagay ako ng half cup of olives. Pwede kayong gumamit ng buong bilog, yung bilog na olives. Ang ginamit ko yung slices. And then, nagdagdag din ako ng half cup of pickles. Bale, ang ginamit ko dito yung wala kasi akong ibang available na pickles, yung bread and butter. Pero pwede kayong gumamit ng ibang klase. Nagdagdag na rin ako ng salt and oyster sauce. Ayan. Then, 3 cups of olive oil ang nagamit ko dito. And then, nagdagdag ako ng half cup of water. Nagdagdag din pala ako ng sili para mas matanggal yung lansa ng bangus. At mas masarap din na medyo may anghang. Pero if you don't like the anghang, you can skip the sili. And then, ipi-pressure cooker natin ito sa ating instant pot ng 1 hour. Yun. At ito na nga mga sisi, luto na ang ating Spanish style bangus sardines. At talaga namang ang sarap. So, highly recommended i-try nyong gawin. And please don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you guys for watching. See you next time. Bye-bye!